beach pa. So gusto mo bang welcome to Baguio? So tapos na ba akong magbihis? Yes, happy birthday. Good! Good morning sir. Tag mo naman kayo sa aking YouTube channel. Welcome sa aking vlog! Hi guys, this is your teacher, Tindero Vlogger, and welcome back to my YouTube channel. So guys, for today's video, samahan niyo ako ngayon dahil pupunta po ako sa paggawa ng sticker wherein itong motor ko po na ito, itong nakikita niyo dyan, yan yung rider na yan, papalitan po natin yung sticker niyan. So ipapantay ko na siya dun sa kanyang mags dahil nagpalit po ako ng mags from orange naging ano na po siya, dilaw, dahil sabi nga nila lucky color for this year is yellow. So tara, samahan niyo akong tingnan natin kung paano nila ikakabit yung mga stickers. So guys, nandito na tayo sa Danzcut stickers. So antay na lang po natin na ikabit yung ating decals sa ating rider. So let's wait na lang po. So ayun nga guys, nandito tayo sa Danzcut stickers. So makikita po natin na busy sila. So habang inaantay natin sila, papakita ko muna sa inyo ito yung mga services po nila. So ito yung mga ino-offer po nila sa shop nila. Dito lang po yan sa Cayambanan, Ordaneta City. Pero meron kaming ganyan na sukat. So guys, ito po yung decals ng aking motor. Yan po yung didikit nila mamaya. So guys, kung mapapansin nyo, pinalagay ko na rin yung pangalan ko sa ibaba ng Rider 150 na word. So ayan po, Ethan Andrew Calya. Guys, bago alis yung sticker, ito po muna yung before ng aking motor. So guys, kung mapapansin nyo, nag-start na pong mag-alis ng sticker. Ito po yung default ng aking motor. 5 years na po nakadikit yan sa aking motor. So ayun po, dahan-dahan inaalis ni kuya para walang maiwan na sticker o pandikit dun sa motor para hindi mahirap alisin mamaya. So guys, ayun po, tapos na pong alisin yung sticker ng aking motor. Ngayon po, nire-ready na po nila yung ididikit nilang mga sticker sa aking motor, including na po yung mags. So yan po yung ginagawa ni kuya, kung makikita nyo. Tapos naman, yung isa naman na tao nila is inaalis po yung mga naiwan pang pandikit dun sa motor. Ginagamitan niya po ng gas.
Yun guys, after pong linisan ni Kuya yung aking motor, ngayon po mag-start na po siyang magdikit ng stickers. So, yun guys, tignan po natin kung paano po dinidikit yung sticker sa motor. So guys, kung mapapansin nyo, hindi biro talaga magdikit ng stickers sa motor. So dapat daan-dahan po tayo para mag-match siya dun sa mga linings ng ating motor. So guys, medyo patapos na itong isang side. Ngayon naman, itong mags naman ang dinidikitan ni Kuya na sticker. So guys, sa mga nais po na magpakabit ng sticker o mapalitan yung sticker ng kanilang mga motor, sasakyan, kahit truck pa po or kotse, andito po yung mga contact information po nila. So ayun guys, at nakita nyo na kung ano yung transformation na nangyari sa aking motor. And I hope maganda yung naging resulta. And yun na po. So that's it for today's video guys. Thank you for watching and keep on supporting. See you next time for another vlog. Bye bye.